Lalaine, bakit hindi ka bumalik sa lugar ninyo? Baka merong nakakaalam kung nasaan ang hinahanap ni boss. Wika kay Lalaine ng isa sa mga tauhan ni Mr. Choi. Binuga niya ang usok ng sigarilyo. Tumigil ka, sukang-suka ako sa lugar na yun. Isa pa, siguradong si Kim Poy ang bahala doon. Sa bagay mahahanap din natin yun, bakit naman kasi ayaw sabihin ni boss kung bakit kailangan niya ang babaeng yun? Huwag mong ubusin ang pasensya ko, Berting, banta niya sa lalaki, malaking halaga ang pwedeng pagbentahan kay Mubita, yun lang ang kailangan ni Mr. Choi. Sabi mo tatawa-tawang wika nito sa kanya, hindi ako papayag na maging taluna na naman, sisiguraduhin kung hindi mo gugustuhin mabuhay pa Mubita sa gagawin ko sa'yo. Saan tayo pupunta, Derek? Sandali LNG, I'm sure you will enjoy. Saan nga, basta, are you ready? Tumango siya sa asawa. Okay, I need to blindfold you. Inangat nito ang hawak na tela. Kailangan pa ba yan? Pipaikit na lang ako. Hinawakan ni Derek ang mga balikat ni Mubita, ramdam niya ang bahagyang panginginig nito. Do you trust me? Ready? Oo Mubita. Itinali niya ang blindfold sa mga mata. Nang asawa, lumabas siya ng sasakyan at umikot sa passenger seat. He opens the door, dahan-dahan niyang inalalayan ng asawa na makalabas ng sasakyan. Hinapit niya ito sa baywang habang magkasaklop ang kanilang mga palad. He guided her to climb the stairway, mabilis niyang sinulyapan kung ayos ang lahat. Relax, just few more minutes. Derek, ano ba ang meron? You'll see, hinagka niya ang kamay nito. Tatanggalin ko na, dahan-dahan mong idilat ang mga mata mo, okay? Sige, kinakabahan siya na may halong excitement. Inalis ng asawa ang pagkakatali ng kanyang pirang sa mata. Unti-unti niyang iminulat ang kanyang mga mata, napatutup siya sa kanyang nakita. Asul na karagatan, Derek, nasa yate sila at naglalayag. Iniyakap ng asawa ang mga braso nito sa kanyang katawan. Happy birthday, Mubita, paanong, tumulo ang kanyang luha. Iniharap siya ni Derek, pinahid nito ang luha sa kanyang mga mata. I have your details, remember, I didn't give you the wedding you deserved, this is the least I can do to compensate it. Ibang klaseng emosyon ang kanyang nakita nang banggitin nito ang salitang kasal. Derek, di mo naman kailangang gawin ito, alam ko naman ang circumstances ng pagpapakasal natin. I just want to give you a special treat for this special day, my dear. Salamat Derek, maraming salamat talaga, ngayon lang ako muling magdiriwang ng aking kaarawan. What? Tumalikod siya rito at inihawak ang kanyang mga kamay sa railing ng yate. 11 taon ako nang huling beses akong nagdiwang ng kaarawan ko. Kasama ko ang Kuya Maynard ko, napangiti siya ng mapait pagkaalala sa kapatid. You have a brother? Oo, alam mo bang isang linggong nangalakal ng basura ang kuya ko para maibili ako ng maliit na slice ng cake at pumiyok ang kanyang tinig. Isang order ng pansit at 2 bote ng Coke, ang araw na yon ang muling nagpangiti sa akin simula nang mamatay ang mga magulang namin, ilang buwan bago ang aking kaarawan. Where is he now? Bakit wala siya sa report ng club? Isang araw matapos ang aking kaarawan ay iniwan ako ni Kuya Maynard kay Chong Kadyo at sa pamilya nito. Ang palem niya ay magtatrabaho siya para makapagpatuloy ako sa pag-aaral pero di na siya bumalik. Iniwan niya akong parang kuting, nangako siyang di kami maghihiwalay. Bumalik sa kanya ang lahat ng sakit at hirap na kanyang pinagdaanan, ang pangungulila sa mga magulang at sa kapatid. Yakap-yakap ni Derek ang asawa, matapos itong kumalma ay niyaya niya itong pagsaluhan nila ang pinahanda niyang pagkain, ginawa niya ang lahat para mapangiti ito, kinwentuhan niya ito ng mga kalokohan nilang magkakapatid. Pinipiga ang kanyang puso habang nakikinig sa pagtangis nito, isang pasya ang nabuo sa kanyang isip habang minamasdan niya ang asawang natutulog. Tumayo siya at lumabas ng silid upang umakyat sa upper deck. Tinawagan niya ang taong alam niyang makakatulong sa kanya. Mayor, anong sa atin? Bungad ni Samuel sa kanya. May tao akong ipapahanap, Maynard Bautista. Bautista? Yes, he is related to my wife, her brother. Pagbibigay alam niya, wala akong ibang detalye na maibibigay sa iyo. Sige, titingnan ko kung ano ang magagawa ko.
I will keep you posted. Salamat Samuel, saka ka na magpasalamat pag may result na. Natatawang wika nito sa kanya. Sige Mayor, pakilusan ko na ang mga tao ko. May utang ako sayo, bro, don't mention it, see you soon. See you, luluwas ako. Matapos ang kanilang pag-uusap ay binalika niya ang natutulog na asawa. Nagising si Mobita na nasa mainit na bisig ng asawa, pinakititigan niya si Derek. Nagpapasalamat siya at di na inungkat ng asawa ang tungkol sa kanyang Kuya Maynard. Pinaniniwala niya ang sarili na ayaw na niyang makita ang kapatid pero sa kaibuturan ng kanyang puso ay umaasa pa rin siyang babalikan siya nito. 12 taon na ang lumipas pero ang sakit ng kahapon ay pilit niyang nilalabanan. Gusto niyang mabuhay pa hindi para sa sarili kundi para muling makita ang kanyang kapatid. Hinaplos niya ang buhok ng natutulong na asawa, sa piling nito ay pansamantalang nakakalimutan niya ang kanyang mga alalahanin. Maya-maya pa ay nagmulat ito ng mga mata. Good morning wife. Good morning Mayor. Kinabig siya nito at siniil ng halik. Now it's really good morning. Mag-shower lang ako. Okay, kakatapos lang maligo ni Mobita at kasalukuyang tinatali niya ang bathrobe when a pair of strong arms embrace her. Nilingon niya ang asawa, nag-init ang kanyang katawan nang dahan-dahan siyang iharap nito. Hubad na hubad ang itaas na katawan ni Derek, ang mapang-akit niyang katawan ay nilalagnat, si Derek ay may katawan ng isang Greek god. Ang kanyang mga mata ay gumagala sa kanyang mga balikat, sa kanyang dibdib, sa hugis ng katawan, sa kanyang matigas na brasong bato, at sa kanyang bewang na natatakpan ng tuwalya. Derek, I want you, unti-unting bumaba ang mga labi nito at buong alab na inangkin ang kanyang mga labi. Gaya ng unang beses siyang hinagkan ni Derek, gumapang ang di maipaliwanag na init sa kanyang katawan. Napadaing siya sa kakaibang sarap ng sipsipin ni Derek ang kanyang dila. Kakaiba ang halik ng asawa ngayon kaysa sa kanilang mga naunang pinagsaluhang mga halik. Nanginginig siya ng damaloy ang kamay nito sa dibdib niya, bamaha sa katawan niya ang mga alon ng pananabik habang marahang pinipisil. Nakalimutan niya ang lahat ng alalahanin na nararamdaman niya sa sandaling iyon, pakiramdam niya na wala siya sa isang enchanted moment sa mga bisig ni Derek. Derek took her in his mouth while he is encircling his fingers on the other, nakakaliw ang ginagawa nito sa kanya. Hininto nito ang ginagawa sa kanyang dibdib at muling inangkin ang kanyang mga labi. Maya-maya pa ay hiniwalay nito ang mga labi sa kanya. Bakit? There is no turning back. I can't take it anymore. I want you and I will own you, Mobita. I'm all yours, Derek. Nakaramdam ng gutom si Derek kay Mobita, pinalabas-pasok niya ang dila, binibigyan niya ng malalambot na kagat ang ibabang labi, halos mahilo siya ng kopyahin ni Mobita ang ginagawa niya. Iginalaw niya ang kanyang dila, hinahaplos, kinakagat ang labi nito na nagbibigay sa kanya ng matinding sarap na hindi niya naramdaman noon. He lifted her legs and wrapped it around his waist. Yamakap ang asawa sa kanyang leeg. He continued kissing Mobita as if there's no tomorrow. Ibinababa niya ang asawa sa kama without breaking the kiss. Maya-maya pa ay tuluyan na niyang tinanggal ang pagkakatali ng robe nito at lumantad sa kanyang harapan ang kaakit-akit na hubad na katawan nito. Derek, you're a goddess. Touch me. Take it off for me. Tukoy niya sa nakatapis na towel sa kanyang ibabang bahagi ng katawan. Mobita's soft hand roam on his shoulder, dahan-dahan nitong inahaplos ang kamay patungo sa kanyang dibdib. Derek is burning with desire sa ginagawang paghaplos ni Derek. Dahan-dahan nitong kinalas ang nakatapis na towel sa kanyang ibabang bahagi ng kanyang katawan. Oh, no worries, it will fit. Pero, ganyan ba dapat kalakihan? Napahalakhak siya, my sweet innocent wife. Pinaulanan niya ng mumunting halik ang buong mukha ng kanyang asawa. Pinaglakbay niya ang kanyang bibig sa leeg ni Mobita, he's kissing her collarbone habang ang kamay nito ay ginalugad ang hubad niyang katawan. Unti-unti niyang ibinaba ang paghalik sa dibdib nito. Oh, sinabunutan ni Mobita ang kanyang buhok. Pinaglakbay niya ang kanyang dila pababa sa tiyan ni Mobita, kissing her while holding her waist.
Every strokes of his tongue makes his wife moan and call his name, which adds pleasure to him. Derek, you're so tight. Derek, di ko na kaya para akong maliit. It's driving him insane, seeing her beautiful face being distorted in pure lust. Gusto niyang kunin si Mobita ng mabilis at mahirap, ngunit kailangan niyang maging matyaga. Go on, let it out. Ilang hampas pa, bumitaw sa bibig ang asawa at tuwang-tuwa niyang nilasap ang bawat patak nito. Taas-baba ang dibdib nito, eyes closed and her mouth partly open as well as her beautiful legs. We are just starting, natatawang wika niya na nagpadilat rito. What? Are you ready? Tanong niya rito. Tumanggo ito. Buong suyo niyang inangkin ang mga labi nito. His wife is a fast learner. Mobita is giving him pure ecstasy when she bit his lower lip. Breaking the kiss, he stared deeply into her eyes. You're magnificent. Lumuhad siya sa pagitan ng hita ni Mobita, nginitian niya ito. He saw the anticipation from her eyes. Hindi umaalis ang kanilang mga mata sa isa't isa habang ang pulgada ay itinulak niya ang sarili. Nakagat ni Mobita ang labi at napapikit ng mariin. Nakita ni Derek ang sakit na rumehistro sa kanyang asawa na pulang-pula ang mukha nang masira niya ang harang. Mamatay yata ako, Derek, nakapikit ang matang tugon nito habang nag-inhale-exhale. I told you, I will not be able to stop. I will claim you. Go on, I will endure it and I'm all yours to claim. Umayos siya at damapa sa asawa at sinakop ang mga labi. Napasigaw si Mobita sa sakit pagkatapos ay napaungol sa wagas na kasiyahan. Nakulong sa kanilang mga halik ang pagdaing ng asawa, habol ang hiningang kumawala sila sa isa't isa. Tinitigan niya si Mobita, pulang-pula ang maganda niyang mukha at leeg. Saglit siyang nagtagal doon, ninanamnam ang sensasyong mahigpit na binalot ng init nito. Ang kanyang puso ay napuno ng hindi maipaliwanag na pakiramdam na hindi niya naramdaman sa sinumang babae na kanyang hinigaan noon, kahit na si Melinda. Goodness. Malapit na siyang pakawalan. Halos hindi na siya makapigil, ngunit gusto niyang palayain niya ito bago niya payagan ang sarili na pakawalan ang sinusubukan niyang kontrolin. Derek, nakatitig si Mobita sa kanyang mga mata. Naramdaman ni Derek ang mainit na likido. Dahan-daang inalis ni Mobita ang kaliwang binti sa gilid niya at ipinatong ang ulo sa dibdib nito nang makalaya si Derek. Derek, mahinang tawag nito sa kanya as she slowly began to drift into an exhausted sleep. That was wonderful, I want you again and again. Ako din, pero pagod na pagod ako. Derek smiled and followed her off into a deep sleep. Tunog ng nag-iingay na cellphone ang gumising kay Mobita. Masakit ang buong katawan niya, lalo na ang ibabang bahagi ng kanyang puson. Inaantok na nagdilat siya ng mata nang may gumalaw sa kanyang hinihigan. Napasinghap siya nang ma-realize niyang nakatulog siya sa ibabaw ng katawan ni Derek. Ang mga bisig nitong nakasuporta sa kanyang likuran ay mahigpit na nakayakap sa kanya. Derek, gising niya rito at pinipilit niyang kumalas sa pagkakayakap nito. Stay, di ka ba nangangawito? No, let's go back to sleep. Derek, ang cellphone mo. Patuloy ang pagtunog ng cellphone mo. Mas hinigpitan ni Derek ang pagkakayakap sa kanya at inabot nito ang cellphone. This better be good or else I'll fire you, Philip. Good morning po, Mayor. Nagkakagulo na po ang campaign team, di po kayo pumunta sa meeting kahapon. I'm on leave. Po, nagtatakang tanong ni Philip kay Derek. Gumapang ang kamay ng asawa sa kahubadan niya na kinasinghap niya. Detik, you heard me? I'm on leave starting yesterday until further notice. File it for me. Sagot nito kay Philip habang patuloy na humahaplos ang kamay nito sa kanya. Pero Mayor, simula na po ng month-long activity natin for holidays, pati po ang campaign planning. Philip, I'm with my wife right now, it's just few more days. Sige po Mayor, update ko na lang po kayo. Pakisabi po kay Ma'am Mobita magpagaling po siya, sagot ni Philip. Okay, makakarating, salamat Philip. Bye Mayor, bye.
Loko ka talaga. Pabirong kinurot niya ito sa tagiliran. Umayos na siya ng pagkakahiga dahil nangangalay na siya sa pagkakadaigan kay Derek. It's true, I know you're still sore and I want to have a couple of days for relaxation besides we still on honeymoon. Honeymoon ka dyan. I'm okay, Mayor. I love it when you call me like that. Bolero ka talaga. I want to be inside you again. Nagdulot na kilig at init sa kanyang katawan ang nakikita niyang emosyon sa mga mata ni Derek. I want you to. Walang sense na hinalikan ni Derek si Mobita. Ang kamay nito ay gumagala sa kohuberan ng asawa. Breaking the kiss, pinaglakbay niya ang kanyang mga labi sa kahabdan ni asawa. Derek. Ang mahinang pagtawag ni Mobita sa kanyang pangalan ay nagdaragdag ng pananabik. Hindi niya naramdaman ang ganitong pangangailangan. Ang mga balat ng kanyang asawa sa kanyang labi ay nagpapabaliw sa kanya ng paulit-ulit. Napasabunot ang asawa sa kanyang buhok. He looked in her eyes, burning with passion and desire. Mayor. Nang marinig niya ang pagtawag niya ng Mayor, ay nagbigay ng ngiti sa kanyang mukha at nagpalakas ng loob niya. Betty, please. Oh God. Nasasaktan siya na ilibing ang kanyang sarili sa kaibuturan ng kanyang asawa, ngunit napakalakas ng pagnanasa sa kasiyahan ni Mobita. Nagtataka si Mobita bakit tumigil ang asawa sa ginagawa. Babangon na sana siya nang mapasinghap siya sa sumunod na ginawa nito. Like what happened last night, Derek tasted her again. Derek making her feel mixed emotions. Her heart beating so fast. Mayor please. Napangiti si Derek habang ang asawa ay umuungol sa kanyang pangalan. Tinitingnan ang kanyang namumulang mukha, ang kanyang mga mata na nag-aapoy sa pagnanasa at ang kanyang maningning na kahuberan. Muli niyang inangkin ang mga labi ng asawa. Mobita stroking her tongue on his drive him on the edge. He deepened the kiss until they are catching for air. Ungol niya as he beat her lower lip. Ano bang ginagawa mo sa akin? No, you drive me insane. I never wanted anyone like what I'm feeling with you right now. You are mine, Mobita, only mine. You're wonderful, Derek. Kasabay nito ay naramdaman niyang humigpit ang yakap nito sa kanya. Oh, goodness, Mayor. Iniyakap nito ang mga binti sa kanya. Binasag niya ang halik, tinitigan ang magandang mukha ni Mobita na nakasalamin ng wagas na pagnanasa. He whispers, he is holding himself still, I'm real close. Derek, ako din. Habol ang hiningang wika nito sa kanya. Humigpit ang pagkakayakap ng asawa sa kanya. Sinisigaw ni Mobita ang pangalan niya sa nararamdaman nito. Nawalan ng kontrol si Derek at pinabayaan ang sarili sa kasiyahan habang sumasabog sa loob ng kanyang asawa. Ito ay purong kaligayahan. Wika niya as he claimed her lips, na buong alab na tinugon ng asawa. He rolled, taking her with him, niyakap niya ang asawa. Kapwa habol ang kanilang hininga ay sinandig niya ito sa kanyang dibdib at masuyong hinagkan ang ulo nito. His heart beating so fast, the emotions he's feeling right now ay kasing alab ng nararamdaman niya nang una niyang angkinan ang asawa. He's scared that everything is unreal. Mas hinigpitan niya ang yakap rito na para bang mawawala ito sa kanya. You're mine, all of you. Maya-maya pa ay hinila siya ng antok. Nang maramdaman niyang tulog na ang asawa ay minasdan ni Mobita ang gwapong mukha nito. Naninikip ang kanyang dibdib sa emosyong pinipigilan niyang lumabas. Hanggang sa maibigay ko ang napagkasunduan natin, until then I'm all yours body and soul. I will keep my heart with me when the time comes that I need to leave you, bulong niya sa sarili kasabay PG pagpatak ng kanyang mga luha.